Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng bangus sisig at fried chicken. At meron tayo sausawan toyo mansi at ketchup. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Malinis na po yung kamay namin, mga tam kay Kapampangan. Mga na po, at syempre ang nag-request ng pagkain po natin ay si Sir Lawrence Martin. Ayan, ito na po yung request nyo. Sisig yung request tsaka fried chicken. Yes. Kaya mga kapudibis, una subo na tayo. O, sige. Ito. Sige. Sasa natin sa ketchup. Ketchup. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sir Lawrence Martin, para sa iyo po ang unang subo. Kain po Kain po tayo. tayo. Sili. Ito. Pasa sisig. Kain tayo na. Ay, meron nga pala. Ito. Lagyan natin ng toyo. Ito. Paano ba? Ito. Cheers, bye-bye. Sarap ng sisig na. Sisig bangus. Sisig na. Yeah, healthy pa. Best na pork. Yan, magpangus na lang tayo para healthy.
init na yung panahon. Nabal? Init na? Summer. Tama yun. Masarap mag-beach. Boracay na. Kadaga, swimming pool. Oo. Okay na. Ah. Sarap. Sarap. Namiss ko yung bangus sisig. Healthy pa, no? Mahirap na magbaboy ngayon, sobrang init. Baka tumaas yung BP natin. Ayun mga ka-foodies, naubos po namin sisig, bangus at fried chicken. Magluto na po kayo, masarap. Lalo na yung bangus sisig po. Try nyo na po mga ka-foodies. At gusto din po namin magpasalamat kay Ma'am Maria Cristina Romero. Thank you so much po sa binigay po ninyong pa-ice cream. God bless po. Ingat ka po dyan. At shoutout kay Leia Payawan at sa asawa niya, Baby Allison. Cherry May Makalisang, Regina Banyares, Catherine at si Christian James. Shoutout. We love you. Ayan mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, at syempre Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. At syempre, pakiclick na po ang notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong video ng The Foodie. Ayan mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.